Iniinda ng ilang guro ang umano'y ilang oras na pagtayo sa pagtuturo. Samantala, ikinatuwa ng ilang guro sa Batangas ang 7,000 pesos na medical allowance na ilalabas sa susunod na taon. Nagbabalik sa report si Paul Hernandez. Ilang oras ang kailangang tiisin sa pagtayo ni Teacher Nancy araw-araw. Kasama pa ang minsay pananakit ng lalamunan sa pagtuturo ng leksyon. Mahirap ang tungkulin, kaya may pagkakataong nagkakasakit na rin daw siya. Kami po ay bagamat nakaupo, pwede po magturo. Kapag masama na po talaga ang pakiramdam. Kasi hindi naman po namin pwedeng i-take ang aming i-take ang race para sa aming pong kalusugan. Masakit din sa bulsa ang pambili ng gamot, lalo't may hypertension pa siya. Sa halip nga, sa pagkainan, sa pagkakasakit muna, sa gamot, ganun po eh. Ang magpadoktor po ngayon ay napakamahal, plus ang mga gamot napakamahal. Sa susunod na taon, ibibigay na sa mga public school teachers ang 7,000 pesos na medical allowance na bahagi ng kanilang expanded healthcare benefits. 1,300% na taas daw ito mula sa kasalukuyang 500 pesos na medical assistance. Marami po kami mga guro na na high blood, mayroon din pong sa diabetes, ayun. So, kaya nung marinig nila about that, ay talaga pong sobrang natuwa. And we are hoping na sana ma-implement na. Ang halaga ng medical allowance na tatanggapin ng mga guro ay nakapaloob sa Executive Order o EO 64 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sabi ng DepEd Lipa City, wala pang natatalakay sa kanila ang central office. Naghihintay pa sila ng guidelines nito. Yun ang inaasahan ng ating mga kaguruan. Ang mapataas yung ating allowance na yon. Sa pahayag ni Education Secretary Sunny Anggara, komprehensibong insurance coverage ito sa mga guro. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.